Ahay. Paita ni way motor ay. Sa mo pinakaw na kung ano gibaligya man auto kong motor ay. Nagdaot o naana ba? Yaman na nagulang, hurti kong mga kabutangan. Nabilin sa kong gamit, yan na yung lighter ako ito, pang sigarilyo. Yaw pag sigarilyo. Surod aray, baligyan ako ng bakaha mo. Dagdag problema pa yun tanay, kay katong motora inutang. Magbayad tato nga wala sa kong kamot. Huwag mula agtan, tagag kaya wala tayong motor. Huwag mo ato tas tong uyab kay mo ana-ana, dili pa tayo kaya wala tayong motor. Pagkapait tayo yung motor yun. Tungkod sa ana-ana. Itong babae, diskuhang baligya ng motor noon. Problema to kay inutang pa yun, ibaligya, impas. Marami na tayo kwarta ba? Pati pang sigarilyo, magliso pa tagpalit. Adtuon na ako sa Marvin dito kay adtuon ko itong ibaligya sa motor. Akong bawayon o di mo sugot, kawaton. O sa natin Marvin, yung hilaw motor. At yung maabot na pare. Ay, sakto, nas pare. Kahilang gurog motor aneh. Sinar ba kayo? Ay, pre! Kasi nawa lagi dyan kong motor. Makikita kong check sa ano naman. Kini, luwari katapat ni mo do. Wala, di turtol-turtol nga palit pa sinaw-sinaw. Wala, laway, tilap lang. Ha, sinapas. Paanin ni sister. Pre! Oy! Kasi pre! Kasi ano pre? Ay, pangdila, pre! Ino pa naman pre ay. Masa ba? Toyo mo sa kwa pre? Na naman po ka dire. Kuan manggod pre na mahilang ka pa ng motor pre. Asa naman pre yung motor ni mo pre nga? Kabago pa tong motor ni mo. Wapang kakaimpas sa tong utang sa imong motor niya. Asa man day? Nabuslot manggod pre, ang duha ka ligid ba? Sa isa ka ligid pre, tag duha ka tunok. Abante duha pod, ang atras duha. Nakuha na gisi yun. Dahil naman po rin ka nagsusuot dahil nga nung gano'n po kaligid ang nabuslot. Pasin, ngawat na po ka dito sa inyong silingan ng kupras. Saan taong ka pre eh? Kuan manggod pre, nanginabuhi manggod ko pre. Nanguhay ko ba na masayro ko ba? Yan, nabuslot man. Sabilis kumpare si panghulam-hulam ng motor. Kabalong, bago pag ito ipasinawan na itong motor. Naay motor. Buslot daw, buslot. Basta na po siguro, gidala na po siguro pagpangawat o kupras na po. Still lang saong ko man eh. Sinaw pa kayo. Mupay pag tila-tila na ako ganihan eh. Luwa na ako upasinaw. Pero lamon lang ni mo pre. Nausa naman ka pre eh. Oh wow. Ay, salamat pre. Ay, kabala ka pre. Ako at may pabol kita sa motor niya. Iuli lang dayon ha. Oh, ay, kabala ka pre. Mamalit ko. Sudan dito niya. Santaw ha. Naninain motor. Sige panghulam. Nabustot. Hag pasangil buslot. Nabustot lagi pre. Sige, pagdali na dito. Oh, magpila ka. Matay ko sulinain na, pre, ha? Ay, pre, asa mo naman nagtoklo din ng motor. Nagtipid ko sa gasolina pre. Ay, haging bitaw na. Sige, pagdali na dito. Wakoy kwartek pang double manggod. Ilad na po si pare na ko ba? Mo ni diskarte para makailang motor. Basta ka mo, ibaligya yung motor kay manghila na lang motor sa yung kupare.